Oops! Welcome back to my channel. Andito si Mommy. Makulimlim sa labas. Parang ayaw kong lumabas. So, ang gagawin natin, mag-polish tayo. May polish na siya, but I'm tired of getting all the cuticles. To remove the cuticles. Ang gagawin natin, tabunan na lang natin ang ating tabunan na lang natin ang ating polish, guys. Ganyan ako. If I'm tired, doesn't matter. Very easy. I have here, I baked a cake yesterday or the other day pa siya. The other day, dahil i-ano ko sana sa Thanksgiving, pero hindi na lagyan ng toppings ng frosting. While waiting sa ating frosting na mag-settle in, tama ba yun? Ay, nako, kaloka. Ito kasi mga kapatid ng asawa ko, guys. Manood kasi yan sila. One time, yung ako nagkulay ng buhok, tawa ako ng tawa. Nako. In a minute, nakita nila doon. Siguro may mga notification yun sila. Nakita nila noon, oh, Jennifer, ano ba yung nangyari? Ba't ka tawa ng tawa? Para kasi raulo. Tawa ka na ako ng tawa. Before, guys, I feel uncomfortable sa camera. Yung new, pala ako, like video. But now, no. I don't care kung sinong yung mga basher. Ayan, basher, makatulong din yan sila, guys. Dahil mag-comment yan sa inyo, di ba? So, thank you mga bashers. And thank you sa lahat ng nag-subscribe sa akin and sa lahat ng nag-watch sa aking video. I'm struggling with my English, guys, but I tried, you know. Oh no. Sa mga bagong YouTubers, huwag kayong ma-discourage na wala kayong camera, wala kayong stand, wala kayong ring light. In my case, guys, hindi pa nga ako naka-upload. Nakabili ka agad ako ng camera. Tingnan mo nga, nakabili ako ng camera after August, September, October, November. After 15 months pa ako naka-upload. Hindi ko naman ginamit si camera. Ang ginamit ko yung iPhone 8. Napakalumang iPhone 8. But, si iPhone 8 lang ang nakagawa ng 300 plus video, guys. Siguro mga 320 na ngayon. So, huwag kayong ma-discourage na wala kayong camera. May lang kayo, may phone lang kayo. Dahil, ang phone natin is pwede camera na yan siya, guys. Para na rin siyang DSLR. Oh, meron akong camera pero hindi ko ginamit. Ang camera kong ginamit si iPhone 8. 8 pa yan. 8. Nung nakatira pa kami sa London, bagong labas ni 8. Ayan, binilhan ako ng asawa ko. Mother's Day gift yan siya. Hanggang ngayon, ilang beses na yan siya nahulog. Nahulog na yan sa Pilipinas. Nahulog din yan dito bago lang, a week ago. Buhay pa si 8. Ayan, maganda si 8 eh. Mura lang siya. Siguro nagmura na yan siya ngayon dahil nasa iPhone 12 or 11. Hindi ko na alam, guys. But I don't care yung mga bagong iPhone. I'm not into, as long as may magamit tayo na camera, na okay yung mukha mo dyan, na hindi duling ang labas, walang problema. Use it. Wala kayong ring light, go for a natural light. My ring light was broken mga 4 months ago. Nagamit ko lang siya 6 months. Tingnan mo nga siya. First upload ko is November 2019. Nagamit ko lang siya 6 months. November, December, January, February, March, April, May. Nasira noong May. So, wala na tayong ring light. Ang ginagawa ko sa mga video after May, June, July, August, September, October, guys, is sa mga patabi-tabi lang. Patabi-tabi lang tayo ay sa mga natural lights. Ito siya, natural lights. Medyo nga maambon, parang umuulan kasi kanina eh. But huwag kayong maarte if you want YouTube to upload any video sa YouTube. Huwag kayong maarte. Gamitin niyo yung mga iPhone niyo dyan, mga iPhone, as long as there's a camera, guys. Go ahead, upload. Don't wait for another month or year kagaya ako dahil sa akin 50 months hanggang ang first upload ko. Saka ko pa naka-upload after 50 months. Huwag kayong kagaya sa akin na after 15 months pa ako naka-upload ng first video ko. Bakit? Alam mo naman, lula tayo. Hindi natin alam how to edit, what's
app ang gagamitin. So, ayun, sa aking iPhone, iMovie lang yan. Nako, inabot ng 15 months saka pa ang first upload ko. Tingnan mo nga yan. Nag-study ako, nag-tutorial, tapos tinatapmad ako, na-discourage ako, na-discourage ako. In the end, I have the guts to upload. And then yun, naka-upload na ako. Okay. I call my friends, sige, manood kayo sa mga video ko. Dahil may upload na ako, sabi na, oh, ano bang nangyari dyan sa video mo? Kamay lang yata nakita. Mga pungkol, mga kamay guys, dahil uncomfortable ako na, uncomfortable ako na, ganito, oh, look at me. Nasa video ka, tapos para ka sira ulo, you're talking to yourself. Para ganun, uncomfortable talaga ako. Kaya sabi ko, okay, ano kaya yung gagawin ko? But, maski maraming na-discourage na ganito, ganyan, so, walang problema. Go ahead, move on, and improve your editing, improve your content. Ayun lang. Pero ngayon, nako, bungis-ngis na ako sa camera, tawa ng tawa ako. Para ganun lang yan. Don't worry sa mga bashers pa English ako dahil yung mga sister-in-law ko ay mga American. So minsan nag-English ako. Ayun, pag makita nila na puro halakhak lang, walang English yung tatawag yun. Kaya yung latest na hair coloring yun guys. Pagka-upload ko, tumawag na yung ko dahil, daw yun? Tumawag na sister-in-law ko, ano yun? Bakit ka tawa na tawa dahil sa hair color? Sabi ko, no, hindi dahil sa N95 na mask. Ayan, dahil super tawa si mami. Yan, maganda na, may init na, you see? May init na siya guys. So don't be discouraged na wala kayong light. Punta kayo sa park. Punta kayo sa park, sa likod ng bahay ninyo, sa tabi-tabi. Dahil walang problema kung pangit yung tabi ng bahay mo. Marami mga YouTubers na pangit yung mga bahay. Pangit bahay ko sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas ako, yun ang background ko, di ba? Oo. Tapos huwag kayong, don't think about others. Think about your content. Think about your YouTube. Think about na you're happy uploading your video. Huwag niyo intindihin yung mga bashers dahil nasa tabi-tabi, inggit lang yan sila eh. Inggit lang yan sila. Taba kayo guys, kagaya ko. Huwag niyo intindihan yan. Siyempre, marami tayong kamote. Ayan, you see? Ooh. So, ayan siya guys. Thank you sa lahat na subscribe sa akin and sa lahat ng nag-watch sa aking video dahil touchdown! Thank you guys! Morning na tayo guys. Hintayin na lang natin ang ating unang sahod. Tingnan natin kung ilang dolyares yun. I'm sure aabot yun ng $100 dahil hindi yun siya ibigay pag wala tayong $100 na revenue. So, ayan. Ayan, you don't need to go to the salon para ng nails ninyo. Kayo na. Buy ba yung pang manicure set? Buy the manicure set and practice your dog. Buy a manicure set and practice doing it to your dog. Ayan siya guys. Okay, joking aside. Ayan siya, walang problema, i-practice niyo yan siya. Yung 'di ba sa gilid-gilid ng nails beside your finger, yung there's mga kapal-kapal diyan na guys, yun you practice clipping that. Pag okay ka na and then pusher and then lalabas na yung cuticle and then cut it. There's a lot of tutorial ngayon dahil meron na tayong YouTube. So go ahead, do the tutorial how to clean your nails. How to polish it right well. Polish it's very easy, you know. How to clean your nails. How to get rid of all your cuticles. Ayun lang naman sa atin eh. Ayan guys, save na ang aking $40. So I save it. You don't need to go to the salon to do it. Do it yourself. What do you think? Is it bad? It's not bad. So just do it yourself. Buy your nail polish. It's only $2 something. Sometimes may $1.99 yata. So ito siya. Ito is easy at ito siya is Wet n Wild. Ayan.
Yan lang ang sa akin, guys. I prefer, minsan before na minsan na lang kasi akong mag-polish ng nails. Now that I'm a YouTuber, I prefer white para hindi mo na isipin anong kulay ngayon, anong kulay bukas, anong kulay sa next week, parang ganon. So, I don't want to think about anong kulay ang isuot ko, kung match ba siya sa dress ko. Dahil kung anong isuot ko, ayan o. Ayan siya, guys. Kung ano ang isuot ko, pag white, walang problema. So, signature fingernails si Jennifer is white. So, after that, tap, tap, tap a little bit, and then you apply your natural color. Hindi ito siya pang drying. May pang drying, but I don't have that. I don't want to go to the salon to do my nails. I do it myself. Yung anak ko, mahilig yan. Si eldest ko, mahilig yan siya. So, siya na lang, guys. I-save na lang ang sa akin. Okay, guys. So, ngayon, ang gagawin ko ay mag-decorate ako ng aking cake. Dahil, magpa-thank you tayo sa ating 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. If you're interested to start a YouTube channel, go ahead, start your YouTube channel. Use your iPhone. Don't worry kung wala kayong camera dahil sa akin, guys, 320. Tingnan ninyo yung mga videos ko. Tingnan ninyo yung mga videos ko. Comment below if may mga karag-karag siguro na video ko, guys. Dahil mga haul yun. Nasa store ako. Siyempre, dala-dala mo yun si iPhone. Eh di siyempre mag-shaky. But kung sa bahay lang siya, nasa stand lang siya and may ipakita ako sa inyo. Oh gosh. So this one, guys. This makes a lot of my videos. 200 plus videos siguro aside from itong isa na talagang camera stand siya. Ito ang ginamit ni Mommy. Ayan siya. I'm proud to present my iPhone stand. This is my iPhone stand. Pasta lang siya. Why ang pasta ginamit ko, guys? Dahil gamit-gamit ko siyang selfie stick. So maganda kasi ang selfie stick dahil pag magluto ako, gaganon lang siya. Ayan, makita na yung pagkain mo. Or ma-adjust mo siya ganon. Or ma-adjust mo siya. Diba? O maganda siya ang selfie stick. Saan mo itali si selfie stick? Saan mo itali si selfie stick? Sa pasta. Sa pasta siya, guys. Why? Dahil si pasta jar is very straight siya. Unlike sa mga vase. May vase naman ako na diretso. But mostly sa mga vase, ganito. Or vase. Vase, sa English yata yan. Okay, ganito kasi ang vase. But if you use your pizza or pasta jar, ganito siya. Itali nyo lang dyan. Huwag kayong mag-arte-arte. Tingnan niyo mga video ko. Out of 320 siguro or 15, something like that. Ito talaga ang 300 of those or 250 like that. Ito ang ginamit ko. You see? Kung nasa table ka, ganyanin mo lang, ipaano mo lang sa iyo. Okay na siya. Kung nasa nagluto ako, guys, ang ginagawa ko, ganito lang. So, very simple. Huwag kayong marte. If you want to start, go ahead, start. If you have selfie stick, very cheap ang selfie stick. Siguro $7 or $15. Ito kasi siya sa Samsung ko na iPhone, libre lang siya. But maraming mga selfie stick dyan na mura, guys. You go ahead. Use your selfie stick dahil nakatulong yan siya. Oh, you see? If you cook and if mga makeup, maganda ito siya. Dahil ma-extend siya and ma-shorten mo siya and ma-flip back and forth. Oh, you see? Kung nakaano yan sa'yo, ganun lang siya. And maganda siya dahil diretso si pasta. Talian ninyo lang siya. Kung anong itali ninyo, walang problema. Dahil I'm proud na itong ginamit ko, guys, with my iPhone 8. Hanggang ngayon, sila ang dalawang nagkasabay-sabay. Oh, I feel sad. I can afford to buy a stand. I have my stand. May binigay na ako na stand. My monkey, ano ba yung gorilla stand? May gorilla stand ako. But, ang favorito ko na stand is this one. Siya ang favorito ko na stand. Yes. So, thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, and comment below if wala kayong stand.
use this.